오빠. At nagbabalik ang Spicy Opa mo sa radyo na kapag ginawa mo, hahanap-hanapin mo. Ako pa rin to, si Kim Chino. At syempre, Chinitox pa rin tayo. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga mahal, bibigyan kita ng 3 rason kung bakit hindi dapat jowain ang mga best friend. Yan ha. Sabi ko kanina, ito recap na tayo. Una, wag yung best friend mo kasi kapag nag-break kayo, mawawala yung friendship. Na kung saan kapag kayo ay nagkaroon ng romantic relationship, imposibleng friends pa rin kayo after the breakup. Diba? Kasi kapag friends pa rin kayo after the breakup, sasabihin nyo yun sa magiging partner nyo, naku po, anxiety ang dulot. Tsaka ang hirap din na malaman na yung best friend, ex-best friend mo, tapos friends mo pa ay makakasama mo sa isang event, tapos kung ako jowa mo, ay hindi ako papayag. Diba? Ang unfair nun. Kaya kung hindi pa naman ganun kalalim, wag mo nang ibaon. Diba? Hindi, wag mo nang aminin. At sabi ko naman, pangalawa, wag yung best friend mo kasi alam niya lahat ng kalat mo sa mundo at sa buhay mo. Diba? Kayang gumawa ng PowerPoint niyan, lahat ng ikakasira mo kasi best friends are your partners in crime. Kaya kapag nagkataon kayo ay nag-break, ay talaga nga namang alam ng mundo kung gaano ka kasamang tao. Pati kung nagparetoke ka man dati, ay kaya niyang ilabas ang before mo. Diba? At wag mong hayaan na mapunta sa ganong kahirap na sitwasyon ng buhay mo. Kaya kung kayang agapan, ay agapan mo na lang, mahal. At syempre, ang pangatlo naman, wag yung best friend mo kasi magbabago ang dynamics in general. Diba? Sa friendship, chill lang tapos walang expectations. Sa friendship, talaga nga namang good times lang at walang commitment, di ba? Na pwede ka magka-friends, pwede ako magka-friends kasi nga friends tayo, definitely barkada. Mag-grow yung set of friends mo, pero kapag kayo ay nagkaroon ng commitment, talaga nga namang akin ka lang. So magbabago talaga. So from your circle of friends, 'di ba? Kunwari, ang best friend mo, definitely you have a common circle of friends. So magbabago rin dynamics ng mga tropa nyo, 'di ba? Na kung saan kapag magkakaroon ng gathering, bonding, gimmick, inuman, i-consider na nila yung feelings nyo sa isa't isa kung kayo ay nag-break. Uy, ang hirap nun naranasan na ni Kim Chino yan, yung maipit sa sitwasyon na hindi ko namang kasalanan. Mga walang yato. Kung una pa lang, hindi kayo nagtikiman, hindi kayo nagkaroon ng commitment mag-best friend, di sana wala ako sa ganitong posisyon. Ganun yung sinasabi ko talaga sa totoong buhay. Kasi yung awkwardness, tapos yung responsibility mo bilang kaibigan or tropa, imagine mo from best friends na nag-break sa romantic relationship, talaga nga namang ang hirap. Ang hirap nyong unawain, ang hirap nyong intindihin, at ang hirap magkaroon ng tropang makakate. Kaya ikaw, mahal, kung nagbabaka sakali kang umamin, sana itong Chinitox natin tonight ay talagang namang nabigyan ka ng kaliwanagan. Oo, na delikadong umamin sa best friend, na delikadong jowain ang best friend kasi ikaw ay matotroma. Anyway, mahal, maraming salamat. Si Kim Chino ay luluwas na. Oo, babalik sa bahay at makakasama mo pa rin naman ako. 69 tayo gabi-gabi. Hanggang bukas, Chinitox pa rin. At syempre, susunod na po sina Rocky Tera at Titangelo sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Titangelo. Kaya manatili nakatutok dito lang sa 90.7
Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.